Ready na ba kayo guys? Ready na ba kayo? Wow! Ang ganda! Ligo na ikaw? Ready na ba kayo guys? Ready na ba kayo? Wow! Ang ganda! Ang lupit! Diba? Grabe oh, perfect view. We're going to restaurant. Magbe-breakfast na po kami. Dito na tayo doon. Dito. Dito na, sige. We are here at Tichomore. Ini ha?
Ligo na ikaw? Wait, leave my hair. Malalim mata dyan, check mo. Hindi, very